Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, mag-unboxing naman po tayo ng BOYA! Ano po ba to? by-MM1 Plus! Ayan, so nakalagay po dito, Super-cardioid condenser shotgun microphone. Order ko po siya sa Shopee. And kanila naman po siya dumating. So, mamaya po ilalagay ko po yung website kung saan ko po siya in-order. Ayan guys, diyan ko po siya in-order sa shop nila. One Gadget ang pangalan. And, ilalagay ko rin po mamaya sa description yung model po niya. So, let's open it! Let's go! Gini ako ba? And mamaya po, i-testing ko rin po siya dito. I-testing ko po siya with and without. With versus without. Noise cancellation microphone. So din po, in-order ko rin po itong Ulanzi Revolver. Ulanzi Revolver U30. Kasi kung bumili po akong Gorilla tripod, hindi pa po siya kasama. So, yan siya. Mabigat siya, guys. Yes. Ang ganda! I'm so excited to open it! Pero syempre, i-content ko siya para po sa mga gustong bumili ng BOYA microphone. So, open it. Okay. Tignan natin. Nabili ko po siya sa Shopee. So, lalagay ko na lang po yung description mamaya sa baba. Yung website kung saan ko sa nabili. Reviews also. Tapos, mamaya po try po natin siya sa labas. Wherein maingay. May mga sasakyan or whatnot. Then, try natin with... Oh my God! With versus without. My Yay! Gini ako ba? Actually, ito yung pinaka-naka-excite dito. Ito talaga yun. Ito talaga B. Ayan, B. Ayan, B. Ang ganda mga siyam. BOYA! Okay, so. Kakabit na natin siya. Meron din po siyang ito, kabingan for iPhone and Android. Guys, para sa mga iPhone user, kailangan nyo pong bumili ng ano ba yun? Yung adapter 3mm lightning kineme para makabit nyo siya sa iPhone 7 Plus pataas. Since iba na yung ano nila, diba? Yung port. So, let's try it. Wow, may nagaling din siya! Gini ako ba? Ay, ito pala. Ang ganda yung nagay mga biyo. Mayaman biyo. Leather case siya. Pa. Yung holder niya. Ayan. So, kakabit na natin siya. And it's metal, guys. Okay, let's see. Ay guys, ang technique, dito nyo po siya hawakan. Support nyo po yung kamay nyo dito. Saka siya i-push na ganyan. Magkasalubong. Liit lang pala yan. Baka kasi masira no? Yan. Furry. Ay, grabe! Okay, Troy, kanta ka na. Ay, grabe! So, ito na siya guys. Kaya pag nakabit mo, BOYA! Alright. By MM1. Dito yung mga aux. Dito mo siya ikakabit.
So, ito yung box po niya. Features: compatible with smartphones, tablets, DSLRs, consumer, camcorder pieces, and more. Super-cardioid condenser shotgun microphone, improved sensitivity and signal-to-noise ratio. Plug-and-play operation, durable metal construction, 3.5mm headphone output, and Rifle shock mount and furry windshield included. So this is what we call furry windshield. Again, yung pong tawag, furry windshield. Yung pala tawag doon, furry windshield pa. Yan. So po ito yung main box niya. Maganda rin po yung pagkakabalot ni seller. Kasi super balot na balot po siya. Super protective. Ng bubble wrap. Ayan po siya. BOYA. BOYA. Super-cardioid condenser shotgun microphone. Kasi po ngayon yung pinang-vlog ko lang is yung cellphone ko po. So, cellphone lang muna tayo. Pag mga small YouTuber muna. Diba? Saka na po yung mga paggarang pagkaya muna siya. Pero syempre, mas maganda po talaga pag meron ka talagang specific camera for vlogging. Syempre, para pag nag-ano ka po, shoot, bawa, gamer ka or whatnot, hindi magagamit yung cellphone mo, di ba? Yung battery niya, may separate ka for vlogging talaga. And yung quality, iba din talaga. Although ito gamit ko pa iPhone 7 Plus, okay na rin po siya. It's like DSLR na rin po yung rear camera po niya. And then naka-flash lang po. Ito siya yung undower. Yon, undower. Dalawa. Maganda po siya. Hindi siya ganun kadaling malobat. Tsaka hindi siya the battery. Ayan, ganyan po siya kaliwala. Rechargeable po siya. So, hindi po kayo maghihirap kakabili ng battery. Ayan, dito ko po nabili yung LED video light sa shop po nila. Ayan, ganyan na po yung magiging setup niya, guys. Tadaan! Your phone, your BOYA, noise cancellation microphone, and your, of course, the lightning paggabi. And tripod. Also, we have here 360. Ito siya. Then, I ordered this undower din. Ayan. Para yung phone, maganda yung pagkakakapit niya dito, yung sa lock niya. Hindi rin masisira yung phone mo kasi sakto lang yung pagkakaipit niya. So, pupost ko rin dito kung saan ko siya binili. Sa Shopee. Also, this undower. Yan yung store nila. And also this BOYA with connector. So, yung BOYA, may dalawa siyang connector for phone and for camera, for smartphone. Ayan. Mas maganda din may 360 kayo guys, na Unwanted ang tatak na binili ko. Diyan ko siya binili. And, para mas yung rotation niya, hindi ka mahihirapan pag gusto mo siyang i-adjust. Ayan na siya, Chan! Guys, nandito ko ngayon sa kaba ng EDSA. So ito po yung reviews ko about sa nabili kong furry with microphone ko with furry. So, malalaman niyo po dito kung anong difference, pinagkaiba ng wala at merong furry. So, dito ako sa EDSA kasi maingay dito kaya din po kailangan din namin ng with furry microphone para ma-eliminate yung noise na nasa paligid. So, mas nangingibabaw po yung boses po namin pag nandito po kami sa may kasamang microphone noise. So, let's see and check yung difference. Ito yung merong BOYA microphone. So, check natin yung walang BOYA microphone. Let's find out. 1, 2, 3. So, hey guys, ito naman po yung walang nakakabit na noise cancellation microphone. So, makikita nyo po yung difference is napakaingay niya, hindi nangingibabaw yung boses ko. So, dito tayo sa kabanit ng EDSA and makikita nyo po sila dito. Ayan! Ginagawa mo! Order lang kami dito sa may McDonald's. Ayan!
may ganito kang microphone boya. So, ito siya pag walang microphone. Sobrang ingay, di mangingibabaw yung boss, hindi nyo ako marinig. So, that's it for today, guys. I hope may natutunan po kayo sa ginawa kong video for today. And if you like this video, please do subscribe, comment, and like for more upcoming tutorial and reviews videos. That is for today, and bye for now!